nagmamapahak sa panahon ngayon pero meron pa palang mga hindot na umaasa pa din sa mga cheat. Tuturuan ko ng leksyon itong putang inang ka dahil gigil na gigil ako. Ganyanin pala. Patay ka sakin ha ha ha. Pwede na! Dito ko napansin na nakamaphak siya kasi alam na alam niya kung nasan ako at saktong-sakto din mga panan niya sakin. Tanginang kupal na to, papatumbahin ko talaga to mamaya. Uy, bagsak! Sakin na mo! Easy. Basic. Parang AI kalaban. Makikita mo kung sino kinalaban mo, mo! Kitang-kita nyo na saktong-sakto talaga mga araw nitong ganggang na to. Tanginang mga cheater to, hindi maubos-ubos. Stay ka lang sa base nyo, bubu. Hintay ka lang. Ubusin ko kayo mamaya. Wala akong pake. Landing on a Oh my God! What is that? Ano na, Fanny? Malas mo ako na kalaban mo. Ano bang klaseng ang tao? Another one. Boring ng kalaban. May surrender sa settings ha, remind ko lang kayo. Isa kang gago! Anong maphak sinasabi mo? Pro lang talaga ako ha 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 ha. Sinungaling ka! Ano sir, O eto papatunayan ko na nakamaphak talaga si Selena. Nasa bot yung Selena at pupwesto ako dito. Walang words dito ha, di niya ako nakita sa mapa kaya imposibleng mahulaan niya na nandito ako. Nani? O diba, confirm na nakamaphak ang putang ina. Magaling kang kupal ka. Ginagawa mo dyan hahaha. Galing ko pamana hahaha. Mas magaling pa ako killer Reko eh. Gago ka ba? O isa pa ha, para talagang sure na sure tayong tama ang hinala natin. Pupwesto ulit ako dito. Kita nyo naman walang minions, walang wards, tapos nasa mid yung Selena. Ay ang galing ko hahaha. Hinulaan ko lang kung nasan yung Fanny eh hahaha. Obvious na maphak eh. Hahaha. Porke ba magaling maphak na? Hindi ba pwedeng pro lang talaga ako? Kasi, wala po akong sir pamasahe. I will fight alongside you, brother. Don't mind me, just a little birdie passing by. Some birds are never meant to be caged. Ay sorry na tamaan ka. Nakaharang ka kasi eh hahaha. What if suntukin ko utak mo? You Pwesto